kultura, kinaadman, kinaiya, kag parangabuyan, istorya kang tumandok nga Antikenyo. Kaimaw nanday JM, Feby kag Ani. Good morning, Antique! Good morning, Antique! Before we start, we would like to thank the 15,000 plus viewers and supporters kung first naman nga pilot episode. Congratulations to us, everyone! And today, syempre may baguliwat kita nga pagastoryahan. Guys, din nga ni kita ka dyan? Live na live kita rugya sa Banwakang Aninii sa Antique. Handa ang wala ka mo para sa episode natin kadya nga aga. Imawin nyo kami para sa mga bag-o nga storya. Gani, dali rin kag umpisahan ta. Let's go! Good Good morning! Good morning, everyone! Good morning, Antique! Good morning, Antique! Sang kamasanag, malinong, malipayon, kag bugana nga aga sa tanan nga mga Antikenyo. Radya kita tulad sa baybayin kang Aninii. Sara sa mga ginapabugal nga para patawayan radya sa atin probinsya. Ako si Feby. Ako naman si JM. Kag ako gali si Ani, kag live kita kadya sa Tumandok TV, kag of course sa Kadyaw Cares. Kag welcome sa sangka episode kang inyong pamahaw nga pagpatpat kun aga. Pares sa inyong pandesal kag kape. Good morning, Antique! Kadya nga adlaw, daranamon kamo sa manami kag hilway nga baybay kang Aninii. Yes, JM kag Ani, halin sa atin ginapungkuan, mabatsyagan gid natin ang dapya kang hangin. Handom natin nga makatugro kontribusyon sa sosyedad, pero ang pamangkot, tanan bala may oportunidad kag may determinasyon nga matuman dya? Kamo Ani kag Feby, kang bata kamo ang ano ang inyong mga handom? Ako, agay bisan tabak-tabak ko kauna. Ang bal ko gid sa kugalingan ko, after 10 years, I will become a beauty queen. And wala man gid nagsalat matuod. And I'm really proud of myself because Wow. of that. Grabe yan. Ako, tana, ang handom ko kato is maging active kag maka-contribute sa aton probinsya. Kaya syempre, radya ako nagbahal. And fulfilling nga maka-give back sa community natin, di ba? Wow. Right. Ikaw, JM, may handom ka? Wait lang Ani, balikan takaw kay I think rugyaran ng aton nga bisita. Gani man o, sige, abangan naman karon. Pero kadya, radya rin aton bisita. Kagang aton bisita kadya, may ana dya tana nga handom. Pero ang ana handom, bukat lang para sa ana kaugalingon. Kundi para man sa tanan. Ang aton bisita kadya sang katumandok nga Antikenyo. Tanagin bata, nagbahal, nag-eskwela, nagtukod kaana pamilya, kag nagpatindog kasang ka institusyon radya sa Antique. Kag paagi sa anang institusyon nga dya, duro nga mga handom ang ana na tuman, patas kang pagtuman kaana nga mga handom. Mga kasimanwa, aton sugalawan kang mainit nga pagtamyaw ang chairperson kag tagiya kang pinakauna nga technical vocational school sa Antique, Mr. Rani E. Rodriguez. Hi sir! Good morning, Mayad nga sir. adlaw. Welcome, sir. Welcome, good. Sir, thank you so much for this opportunity nga radya ikaw kadya. Kag sir, nagalibot-libot kami kaina kag po kanami gid ka lugar mo, very relaxing gid, ano? Thank you very much. Thank you kid kayo pagbisita dyan ka natin kadya. Very proud Antique kita because some people did not expect nga may amo dyan nga lugar sa Antique, but now you're here. Now you know what we can do for Antique. Sakto gid sir no. Kagrabe tawi-tawhay gid kag gina-enjoy gid naman ang view ridya. Kamusta ka ba, sir? Miyan aga pa nagbugtaw. Nakapangapiren? Nakapangapiran. So kaina sir, ginahambal naman nga tumandok gid ikaw kang Antique. Pero diin gid kamo sir nagbahol. Okay. Sa mga pamatanon, daw medyo sa mga taga San Jose, all of mga taga San Jose kilala gid kami because
I lived in Rosario Street, San Jose, Antique. Kadya, tawag ta Sardinia Street, San Jose, Antique. So diyan ako nagbahal. Ang amon mga playmates all around, no? Binirayan, sa may Bagumbayan, sa may tanan dyan sa San Jose. I grew up in Antique. I grew up in San Jose, Antique. But my family, ang aking nga middle name is Ilikin. So ang kalabanan kaparinti naman sa San Remeo. Kag ang tatay ko tana is a Lim from Tibiao. So ang mga parintihan naman sa Tibiao, Barbasa, Kulasi, ang mga parintihan naman sa Antique. Rapta-rapta gali sir ang inyong pamilya, no? Yes. It's only that my grandmother lived in San Jose because she was one of the first pharmacists in Antique. Wow. That's why nga nagmayadon na among pamilya because at that time she's a UP graduate, 1928, no? Pharmacy Grabe. sa San Jose. So that's why nga medyo daw nag-angat man gid man ang akin family sa San Jose because they were already entrepreneurs in San Jose. Wow. Growing up, you were looking up to your parents as well, sir, no? Who were very successful. And growing up as well, how was your education? My education. I studied at San Jose Pilot Elementary School, now delegate Angel Salazar Junior Memorial School. Then I studied at Antique National School also. And I'm very glad I graduated valedictorian at Antique National School. Yes. And I studied in UP Diliman. Amon to simula nga nagrayo na ko sa Antique kay nagbakasyon na ako to sa Manila for how many years. Then I worked in Palawan for about 6 years. Then we came back to Antique because my father would always tell me na kinahanglan mabalik kid ikaw sa Antique kay kanugon ang kanugon ang imo opportunity for the province nga wanaw nga tutinyo sa sagwa naga panglugayawon kag naga bulig sa ibang tao. Grabe gali imo nga mga pinagdaanan sir no sa imo nga mga pag-eskwela. So sa amo ka dya, anong imo nga mga achievements kang ikaw nag-eskwela pa kang elementary hasta sa kolehiyo? Maya ko but anyway. Humble person. Don't mention it na lang, no. I don't really want to talk about so much achievements, no, kay it is my advocacy now, no, nga hindi na kita magsari kay istorya nga ka mga past kay because to me, no, I know I'm achieved as a person, no. In fact, mga award ni daw tamadan ako magbatong ka award sa kaduron ka award during those days kasi like when you graduate there are about 38 awards, no. And in fact, may mga medalya sa balay namon nga nabitay ka nanay ko nga pag abot kang kabataan ko, magsawa ko tanggalin natin lahat yan kasi stressful sa mga bata yan, di ba? In which it's true, no. And in fact, even to my children, I don't really push them too much to go into to these awards. Pero ang pirmigid emphasis ko sa mga kabataan, always remember na taga-Antique ikaw. There was even a time na when my daughter, no, kasi she studied in Iloilo, nga butang niya taga Iloilo, tana, I was very angry, no, kasi ambal ko, you know, you are from Antique. It's only na she was born in Palawan, but you're still from Antique, and your hanap buhay is Antique. We could not afford you if it's not for Antique. Doon lara, no? Tapos kadya, so I emphasize to my children, bisan ura tinyo ti honor. Diba? Basta paminsan rin nyo, ano mabulig nyo sa mga tao. And of course today, so my daughter is she's a big data scientist sa DOH. And then, ang obra niya, in fact, ang inyong training kadya kang mga PowerPoint, bala kang barangay health workers, nga nga PowerPoint, she's the one who did that for DOH. And now it's being done in the whole country, no? So namian man ko because amo gid ang advocacy natin, no, we give something to others. Like ang ginagtunan nyo kadyang aga, this is not our home no lang, kundi it is a benchmark so that other developments might see something different from this, and finally in the future they would copy this, and finally we'll be very proud that Antique has a good facility. Di ba la? So, more the achievement is not about what you receive, but it's about what you do that affects the lives of people. Di ba? Grabe si sir, no? Ako kapamati lang ako, pero grabe gid na. Grabe rin mo nga achievements kag kabuhi rito sa Palawan, pero balikdan mo gid kung diin ka naghalin kag kung diin ka nagumpisa. Diba? Yeah, sakto gid ani. Kag after all, it's not always about ourselves, man. It's also for the people. Di ba, JM? Right. So, to me, amo kanila mabal ko why nakabalik mo dyan, more of God's will, and I encourage the young people, including my children, na if it's God's will that where you will be, no? If wherever God wants you to be, just appreciate the moment and do something about it, di ba? Hindi ka masyado demand kasi kadya ka mo magbataan,
Bao tama ika demanding no. Tapos may observation ako sa mga ginikanan sa eskwelahan nakin nga kinanglan gid may achievement, kinanglan gid ang taas gid ang grades, Pressure. and some of them even bully their children no. Kinanglan ura ti mo nagbuli nag ano ha, ura ti mo nag cum laude ha. Ti mas worse ang kanakin no kay nagiya ako eskwelahan tapos ura na cum laude ang aking bata, di ba? So karuya, di ba? But no. Hindi yan karuya no, because in the future it's not about hindi naman nakakalimutan naman natin yung mga papel na yan sa mga medals niyan eh. Actually, hindi ko rin makita ako yung mga medals ko. No? Pero the point is, those medals shaped me to become who I am today. So, amura dadang ginamin sa higit sa mga kasiman mathematicians. No? This is a very small community. Mahilig kita magpa-indis-indisanay. Ang bata na nino to, ikaw timo, di ba? Ang tupad balay ito, bahal na balay, imot na. Gamay mo balay, di ba? Yung tatanta rin, because we are a community of people working together. Speaking of graduation and graduating, Sir Rani here graduated sa UP Diliman with a degree in humanities. Sir, what job did you enter after graduation? Very few people graduated as humanities major because humanities is about history. So ang dapat obra ko is most of my classmates are museum curators now. In fact, teacher ko si Ana Labrador. Yesterday I have visitors from UP Diliman here. Nga they are from the College of Arts and Letters. Dapat ang obra ko is museum because duduro nga times ang museum curatorship, history and art studies. Karinghay siguro kung ano mga twist of fate because maybe I had a dream no kauna nga I'm people-centered kasi. I worked with an NGO because I was a scholar of the DNR. So I used to be in the community organizing. So I was involved in the development of some national parks like Mount Giting-Giting, Mount Pulag, amura mga ginasaka kong bukid ko na. That's why whenever I go to Antique ko na kang college ako, nakasaka tagan sa Madyaas, surapat kilala ang Madyaas, surapat Madyaas Park, surapat anything. No, nakasaka ako sa Madyaas, saka ako to sa may Fulyon dito sa may Libertad, nakasaka ako tanan halos sa bukid Igtubli, no, sa mga panahon ko. And then nalibot naman ako ng mga bukid sa mga iba, no, kang when I was young and even Liolio, nga ura pati dalan. No, because sa DNR, yan ang obra ko, community organizing. Then it so happened that I attended a futuristic event na parang conference in Palawan. Then the vice governor hired me. Di manan mo man kisa sa Antique kabay kung kilala ang pangaran mo daw. Amo gid ugali natin mo, ginabanatan natin. Ay hindi kita gusto labawan. Tigaring I have to say this no because it's true no. You may hate me for this but the truth is dapat kung Antiqueño nyo kani dapat na suportahan natin gi. Yes. Instead nga ako sa Antique magubra, nagbalik ako because I feel like I'm free there, di ba? I can do whatever I can do, di ba? It so happened that some officials of Palaweños trusted me, no? Young as I am, 23 years old, I became already the executive assistant of the vice governor. And that started my career, no? I was very interested in politics. I was a political operator, campaigner, tanana, no? So nalibot ko ang mga nalibot ko ang pati nagyan ko magano kulang lang nakan may Balsamar patay. Tuod gid man nga Wonder Boy gid man si nag-drive sir. ako kang nag-drive ako kang kang mga patay nga ginadulong sa Rabit Punerarias Plawan. Because if you're in politics, kinanglan payunan mo mga tao. So dito ako nagsanay kang robo-robo. Then I had my wife. My wife is from Manila pero ang roots na Kratag Antique man, mga Diyoso sa Pandan. And with my wife, sabi mo negosyo tayo. Then my boss was telling me, magnegosyo ka naman kasi pag wala na tayo sa politika, saan ka magtatrabaho? So tanan nga negosyo man agyan ko amura kon magparty kamo sa balay nyo wag hurag nit may mahiwa akalitson ako galasa akalitson negosyo ko rang litson nga every Sunday naganegosyo ako. Negosyo ko man sa warma tanalos nga negosyo na agyan ko no when I was napakalawak and business minded gid sir. Sakto. I hope nga may ma-learn gid kami kanimo nga mga kabataan. Ay tuod Just try it. So tanan ra kung during when I was young lugi. But I just did it. I just did what I wanted to do. Hindi naman kailangan mag-success gid. Kundi importante lang I just did it. You know? First try mo, dyan dayon, di ba? Yeah. Like,
may mga purdi, may mga and sa negosyo, even- di ba? May and mga even up plan to A, now, may mga plan B. And even up to now nga successful and hambal ka mga tao kanakin, I still consider myself as I commit a lot of mistake. I am not that perfect. I am not even sa eskwelahan, di ba? I try to make things perfect, but this life is full of imperfection. But we need, ang manid natin ma-perfect is paano natin gina-intindi ang sara kag sara. Wow. Sakto gid Diba? sir. Yes. Okay. Grabe gid no sir sa imo nga mga experience amo gid ra naghubog kanimo kung ano ka dya and gusto namon mamanan kung paano ka naghimakas nga mangin isa ka amo ka dya nga taho because I really adore you sir sa imo perspective very inspiring gid sir gapamati ko kanimo pero like feel ko duro-duro gid ako namanan amo ra dapat mamati gid kamo True. okay Motivational quotes. Yes. Actually, I did not have an effort. Sa totoo lang. Una-una sa tanan, no? Siguro, napaka OA ko naman, magambala ko ninyo. Trust in God, gid, no? Yeah, I trust in God, gid, no? But it's always that, hindi lang bla talaga pag isubrahang yung mga ambisyon. Just stay put, tangla lang sa langit. Diya, kukyag no. And most people would be asking me, wanaw, nga mo na ng tabo, no? Ra, nagabot lang because bisang ni ang mga friends ko sa Palawan and even my cousin in Palawan would always come back here and say, "Oh, sinunoy na ko nagimada, bisan tanara nagayapon ron hala magwa patura sa gwa kag magtudlo-tudlo sa mga tao, magtudlo-tudlo sa mga ganyan." And that's why eskwelahan ng negosyo na. Because actually sa tudod lang if ever, no? I started nga bisan wa ta kang dibayad, I'm willing nga magtudlo-tudlo. In fact, sometimes misunderstood ron ako kay ibang tao kay abida na ito sobrahan kita kung nga mangranong tanadya no nagatudlo-tudlo tanadya sa mga tao man daw laraw no but gina-emphasize ko kaninyo nga if you have this knowledge just share it don't be afraid nga maglabaw kaninyo ibang tao because at the end of the day you're also learning from these people yes you'll be Sakto, learning sir, yes. you learn from them yes Gid sir no kag tanan nga dyan hapaan gid ni sir kay dahil may handom tana kag importante lang gid nga hindi ta mag-give up kay syempre unexpected ang mga mudya nga blessings kag opportunities kag importante nga i-share ta gid sa iba no so amo dya atin balikan ang atin istoryahanay kay imaw si Sir Rani Rodriguez pagkatapos kang mabaga nga pahanumdom. This is what love does for tourism in Antique. With over 244 kilometers of mountainous terrain meeting the sea, there's more love in Antique. Be it sights, heights, sand, sea, taste, and size, we've got you covered. Despite COVID, Antique has surpassed its pre-pandemic tourist arrivals by 171.18% in 2022, while the most of the country's tourism industry was still recovering. Working with local tourism stakeholders, the Antique Provincial Tourism and Cultural Affairs Office bounced back bigger, better, and safer, creating new tourism attractions, like our river cruise along the newly rehabilitated Malandog River, part of the enhanced tourism focus of Governor Rodora J. Catiao through the creation of the 2022 Tourism Task Force. We enforced responsible tourism practices to protect the environment. We set the standards for public restrooms of tourism-related businesses, improving the overall tourist experience. To move forward, we look back and look within to share what we've grown to love. Together with the DepEd and UP Visayas, Antique was the first province to complete its cultural mapping under the NCCA. We gave you a glimpse of times long gone through Handurawan. Despite pandemic restrictions, we documented and published our culinary heritage recipes in the Flavors of Antique early 2022, way before the rest of the country. We celebrate all of it. Getting here is easy. Choose between direct flights from Manila or via land and sea. We love what we do, and it shows. Storms and broken bridges haven't dampened our spirit. Our love. Love Antique. Love the Philippines. Good morning, Antique. Mga kasimanwa, nagabalik ang Good Morning Antique.
And as you can see, everyone, nag-change location kami. Kagradya kami sa babaw, which makita ginaman ang manami nga view behind us. And sir, samtang galibot-libot kami kaina, no, makita ginaman nga very luxurious gid ang mga bagay radya, no? Pwede mo mahambal ka naman kung ano ang mga facilities radya ka dya. Namaiha gid ako, no, because it is not really meant to be a full-blown resort, no, because this is a practice area for our students. Actually, it was meant to be a retirement home. Kaso kay we plan to come up with a facility that is comparable, no, to the resorts in other places. Of course, our students are having their OJT sa Boracay, sa Iloilo, or even to the nice hotels in San Jose, no. Karing Haiti, siyempre, we want to see a facility nga ma-develop man niya ang mga rayo ang mga lugar ng Antique. Coming up with this thing is already a benchmark, no, for other resort investors. Nga ang Antique lisado kan nami nga lugar, no. Kung makita nimo, can you imagine here na Ninii, there are plenty of white sand areas. 10 minutes lang sa Nogas Island, Karen. And in fact, this place is named Mary's Cove because it is an offer to Mary, the Mother of God. And sa babaw bukid to ay, to sa may babaw, it's even why the barrio there is called Fatima, because there's a statue of Fatima, of Mary, overlooking the bay, the Anini Bay. So it's very nice because didya daw nami mga lugar because it's very near Iloilo. In 1 hour and a half, you're already in Iloilo. And at the same time, the students in San Jose will have the experience of like a Palawan Vibe. environment, di ba? Nga if you're working here, parang daw nag-ubra ka man sa liyo ng lugar. Di ba? If you are, and then at the same time, we're providing facilities for them to practice. For example, we have a jacuzzi, a 3-man jacuzzi there na they have to maintain. We have some automated door knobs and door knocks, di ba? That they have to maintain, di ba? Change the batteries and everything. Di ba? Sensored toilets na you don't experience that in other facilities here in Antique yet, no? But after this, I hope, no, some people will just follow and make it their example so that we will have a quality tourism service in the province of Antique. Yes, sir. Sakto gid sir. Nasyakit gani kami sa mga technologies kay na, no? Kay nami gid tana kag aside sa para patawayan, naging investment patana sa atin nga mga kabataan, di ba, JM? Right, and we are thankful for you, sir, for bringing this kind of experience sa mga Antiqueño. Pero syempre, aside sa Mary's Cove, hindi man likom ka natin tanan nga mas may mas bahol pagid nga mga establishments nga ginpatindog si Sir Rugia sa probinsya ng Antique, right, Ani? Yes, ken man anamon nga kang 1999 gid, sir, if I'm not mistaken, nga ginpatindog mo ang eskwelahan nga Advanced Central College. So sir, ano imo nga vision kang time nga ginpatindog mo dya? Actually, disgrasya lang ra na nahimo nga eskwelahan, no, because actually the name of that place was Antique Computer Center. May talent before, tapos man kaninyo, ang magbataan, ang talent ko kasi mag-layout. So, ang negosyo ko, nag-layout kang certificate sa mga graduation, nag-obra ka mga ID, ka mga eskwelahan, tapos nag-obra ka mga ribbon heads, including enlargement kang picture sa mga patay, sa babaw klungon. So Invitation ka mga bunyag, di ba? Sir, no? So, that was my business. Kay ACC riya, kay Antique Computer Center. Bala Then, unexpected lang gid. may mga estudyante sa ano niyang UA ko na ang college o sa Sibalom kag ang may estudyante sa STI nga they would have their OJT in my school, in my facility. So kung nag-OJT, na-notice ko, you're computer major, so now hindi ko mag-computer. Ay sir, hindi kami sir mag-computer na Taiman by sir computer sir. 1 hour lang by sir ang laboratory naman. Tapos 1 hour ko sir kapatay ra tanan, di ba? Hindi kundi nga ang sunod naman obraso man lain naman assignment, lain naman. So wala nagasagad gid ang bata. No? So that started it nga nag-ano ako nga ay kung doon computer major ka mo, puro tinay sa out that use mga pira, ka mo kay English diyan, ka mo kanya nga. Those things were already taught in the elementary. Sir. Diba? Sakto gid sir. So ginimo naman ambal ko, bakit hindi kita mag-obra kay eskwelahan nga tutok lang kita talaga tudlo lang gid kang computer. Bilog adlaw diyan ka sa ACC, mo-computer ka lang. Para Nga sa God of computer, ang English nimo ang mistra dapat sa computer magyapon ka obra. Ang sakto imo gid, nga sir. accounting wala ko kasulat, computer magyapon nag-Excel ikaw. Ang imong ganyan. So that started it nga ang idea ko nga wala pa ta naguso TESDA kana wala pa ti TESDA at that time, no. So may isang ka former teacher ako
mentor sa mga contest da jay mga kun outstanding student ka ka contest That's mga it. regional skills. He told me, "Oy Rani, why don't you make this into a school? Because you know why? There's a new word, TVET, Technical Vocational Education and Training. In the next few years, TVET will mabantog ja." Good. And I'm telling you now, guys, sa amo dyan negosyo ninyo kadya, may hambalon mo kung ninyo kadya, may bago kadya ng industriya sa Pilipinas. They call it the creative industry. Ay. Kahapon gin-launch na ni Marcos, and I think you have the future, no? Ang creative industry, anything that you think nga i-create, from food to arts, sounds, creative industry. Make something for Antique so that Antique will be, according sa speech ni President Marcos, these creative things will unite our people. Diba? Because it's a Yes. symbol of who we are. Yes, sir. And that's the plot twist, no? Kadya, buligan na nga mga kabataan. So, bago na tuman, sir, ang imo nga handom sa pagpatukod kang ACC, ano ang imo nangin inspirasyon sa pagtukod kadya? Okay. My inspiration was actually more of a problem than a solution. Kasi I noticed that those well-off families go to Iloilo for studies. Ang mga Aram nagagto sa UP. Hala, sorry. During my time, no? Ang mga Aram nagagto sa UP. In fact, nadura ako sa Antique because I studied in UP. Tapos ang mga Manggaranon nagagto sa CPU, nagagto sa Agustin, nagagto sa, and we have West now na nami mga eskwelahan. In fact, no, mga nami mga eskwelahan sa Iloilo. My biggest question was, dinta namin eskwela ba yung mga imo lang mga working student? Sakto git. Ay, nami man isa sa balom sa UA, ito nga niya libre, di ba? Yes. Pero sa kaduruhon kay estudyante kang UA, Hindi makater. may mga kabataan na nga gusto na magtutok. In fact, today, as I speak with you, may nag-offer ng kanakan sa Manila nga, I'll be bringing some students to Europe. Pero Rani, ayaw ko na hindi ko gusto ka duduro ang inatudlo mo. Gusto ko tudloan lang tanan kung mag-ubrak spaghetti. Ubra lang ka spaghetti. Kung gusto mag-drive ka drone, drive lang ka drone, itudlo mo ka na. And that's it. And they have work in Europe. So dito naglain ang aking pinsar nga, let's come up with a school with a different platform, but we have to comply also with the requirements of both the CHED and the TESDA. Yes. So that's why we were the first ones to establish the ladderized program. Consider ang ladderized program sa HM namin. First year, puro lang gidra cooking. So bisan hindi ko makapadayon wala ko ti kwarta, at least may skill Okay rin ka lang. sa cooking. On the second year, may food and beverage services, coffee. So pwede ka mag-work sa coffee shops, pwede ka yan. Tapos na, hindi ka mag-cooking to sa second year. Sa second year ka mga naka-concentrate ba? Diba? Tapos on the third year, housekeeping. Diba? Then on the Yes. fourth year, amo na natawag natin nga, may thesis rin ikaw kara. Statistics na. Layer na kawa. Iti mga 4 years mo, bachelor's degree rin ikaw. Diba? So daw ginamat-amat bala namin ako nga kuning case imol ikaw, kag hindi ikaw magpadayon, at least may ginapanghawakan ikaw nga Yung knowledge namanan. Kaysa sa puro general, pagkatapos may nakaptan ko ng papel, lulipatan mo ang mga Ganit. skills nga dapat niya. So that's how we started talaga at ACC. And until now, dahil siyempre, isa ganito, nag-agtas man ako because government has a lot of things for us to accomplish. So ginasunod man namin, pero wala namin nalipatan niya nga, the most important thing for us to do is to develop the bata. Yes. That is the purpose of the school mo. Hindi naman kahit ano kasikat ang eskwelahan, kahit ano kanami ang building, kahit ano kanami ang, Yes. 'di ba? Pero kung ang bata nga ginagyan mo, urat may namanan, Pag-graduate na nga. 'di ba? Hindi siya marunong mag-prepare ng kanyang future. Wala ta nat obrahan because sadlukan ta na mag-apply because di ta na kuri ta na mag-type. Abi-abi lang, no? Hindi ta na kamaan kang ang tour guiding. So, sara ka ano ko is in tour guiding, kinanglan may command kita in speech, may bilis ang training mo mag-isip. Kung ano ang klase ka istorya, ang istorya mo. Kaya yung tour guiding is not about memorized scripts. It's about the things that you see around so that people will appreciate the place that where you are, di ba? And then collecting all these stories, no? Kung may tapos ka dyan, istudyanta ka mo mga storya sa mga San Remigio nga, it will be of interest to you. Nga ba, kung amuta na dapat yung inatudlo sa mga estudyante, kaya para nga ang mga bisita, they would be very happy to visit Antique.
Sir, sakto gid sir nami gid nga concept ri ano kay mas makilala natin yung ating nga probinsya. Right, Yes. kag ACC focused more on skills rather than paper. Aha. Yes. Sir, no? And since ACC offers a lot of technical vocational courses, paano nakabulig sa mga estudyante ang national certificate sang ACC? Okay, amura gani problema ko man hasta kadya no hay ang mga estudyante tamadan magbugol kay insir gani ay sometimes sabi mo sa tudod papel lang rang NC no pero ang namin ko it's a requirement now even though you're a graduate. The ASEAN has already established that standard na if you don't have an NC you cannot work. In fact, dito sa Boracay, they need you to have an NC in coffee. They need you to have an NC in tourism, tour guiding, Yes. or in, di ba, mga mamura, no? Pero sa tutod lang, ang ending na kadya kasi, kami sa ACC, we have this idea na 40-40 lang ginabato namin. So that means kung wala kami entrance exam. Sabi sa feeling mo, So, pinakmango tanan may ka, opportunity. pwede ti magsilak namin. Equal opportunities para sa tanan. Because we believe nga wala ti mango. Di ba? Tama, yes. Tanan We pwede believe nga wala ti mag-learn. mango. Ang Exactly. question, you are not interested lang sa ginahimo mo. Yes, So nagamango sir. ka. Di ba? Yes. Pero kung Yes, sir. interesado ikaw sa Totoo, kinaubra ginahimo mo, I don't believe. Kung mango ang matao, di man Facebook, right? Well, after all, amo na lang, Facebook ka. after all, amo na ang purpose kang mga eskwelahan, di ba, sir? To develop the skills of the students. But anyway, so siyempre, in fairness naman to some schools, kinanglang ginanda mag-examination so that they can screen the students. Pero sa ACC naman na, because that is not the purpose of the school. So first come, first serve lang naman. Basta interesado tayo eskwela ka naman. So let's go. Sakto gid sir. Diba? Then tama ka na ba ang among tuition, tapos embedded rin to ang ginabaydan mo sa ginano mo. But anyway, so because of that, aduro ka, amor ka ni ang success stories. Grabe, talk to me about success stories. Makonsider nga, namin tayo mga taga-ACC. Maybe because, in the first place, ang nag-eskwela ka naman, interesado rin lagi. Wala naman yung pirit, bala. Nga dapat amo ko kadya. So, kung interesado rin ka lagi, tuguran na ka kagamay ng pitik ka ra, tuguran ikaw ka facilities where you can practice. Kinakaptan mo gid bala? Amo na tawag natin ng hands-on approach. Then, pag-abot mo ka sa ilo, interesado giti mo ka. Interesado gani kang eskwelahan pa lang. Much more pa sa obra nga tutuod. Diba? Actual. So most of our success stories are based on that. Nga, ang antikenyo gali, ambal mo mango, hi because sura man tanagin Wala ka experience, wala ka chance. interesado tanag ang mga bagay nga mura. Sir, Diba? sakto gid sir. Napaka-academic ng ating eskwelahan. I don't sir. say that academic is wrong, ha? Bakit sala riya? I came from an academic school also, no? So, namin ko bakit trati sala. Kundi nga, may levels of maturity kasi ang bata. So, Yes. academic achievements is when you are already matured. Pero kung immature ba ikaw, so kinanglan mo ka action. Kinanglan mo kang kalikot. Kinanglan mo ka nagalumpat ka o ka nagasirko-sirko ka dyan. Pag may dami nga sa iba-iba nga ga-excel, no? May ga-excel sa Yes. sa academics. Yeah, we pero have to sila, understand may that there are ga-excel students sa sports and Diba? And that is the future of Antique. Sir. Kag amo dyan no ginapamatud-an nga may opportunity ang tanani sa edukasyon, kailangan lang gid ka handom kag dedikasyon. So matuod gid nga sa padayon natin nga handom magin madinalagon gid kita sa pira ka adlaw. Diyan lang kamo mga kasimanuhay, magabalik pa ang Good Morning Antique.
Good morning, Antique. Mga kasimanwa, nagabalik ang Good Morning Antique and bago liwan ang amon nga background. Yes, as you can see, di ba? Kag sir, di ba, isa ikaw sa mga, wala man nasa pagano, pero man-ana mo niya, isa gid ikaw sa mga madinalag-anon nga Antikenyo, kapin pa sa imong time. So, ang hambal gani natin nga kung may gintanom, may garabon or kung may itinanim, may aanihin, di ba la? Yes, sakto gid ani. So, sir, luwas sa mga ginaasikaso mo sa ACC, ano pa ang mga ginapagkaabalahan mo? Okay. Grabe gid may nilagun gid. May nilagun lang sa friends lang tanan. No? I mean, amo lang gid lang akin nga ginahambal nga success. No? Once you have a lot of friends, your friends helping you, and people supporting you, amo gid ang tunay siguro to me that is the very madinlagan. But when it comes to money matters, nagano ta kanin nga bawman. Kung ano bagid nga mangranan ang gusto man, hindi ta ka magbakal ng helicopter. Actually, I don't even change my sarakyan, di ba? But anyway, ano bagid ang atin nga concerns kadya? Presently, I'm the president of the Philippine Chamber of Commerce for Antique. This is a very big change for Antique now. Kaya gina-encourage kinamon. Kaya maghambal ni kamo nga tumandok ya. Abi na nakaibara maghambal tumandok sa politika lang kita narang nga kinalang butuhon tang tumandok. No. I-patronize natin ang tumandok nga negosyo. Support local. Naiinis ako kasi when you go to Antique, to San Jose, libot ba lang mapanurikan ninyo? Pira kabilog niyang krang dayuhan, kag pira kabilog niyang krang anak, gid kang taga Antique. Tapos ang worst pa kung taga Antique, ikaw utangan da ikaw, kag di magbalik-balik. Pasensya ka, pero kung taga Iloilo, kanini ko sante, aba, cash gid ang bayan. Diba? Because I have experienced it also sa ACC, no nga. Do ang mga tao siyempre because we are friends, we are family. So do ka pangga man siguro sa nakara nga mangutang, Basta friend mo, basta ayuan. friend mo di ba? Basta friend mo May ayuan, di ba ganyan. Pero kung outsider Sa gani, iba. ura man sad may mahimo, okay? Di ka dyan sa Philippine Chamber of Commerce, hindi ko nga ang mga taas kang nga ragkal negosyo ang ina-invite namin. Kung ina-invite namin ang mga gagmay, ang mga negosyante, kami giya saging, migya bukod juice, kami giya ganyan. Hay because ang target natin kadya is to empower the Antikenyos, ang tumandok ng mga negosyante na magtaas ang level kang andang negosyo. Competitive to ginabaligya kang taga-sagwa. Like for example, di ba? Mabligya lang man ikaw ka tanglad juice. Baka pwede natin imon sa dosesto may itsura ng packaging, di ba? Yes. Para kung may mga patay, kundi imbis ka mabakal ikaw ka sesto nga 18 pesos, bakal na ka tanglad juice nga 11 pesos, healthy pa. Nakabulig ka pa sa Nakabulig local. ka pa sa community. But, amo ganira ka dyan, so part of our advocacy now, hindi lang ko ng negosyante na buligan, kundi ang mga products ang simply Gina-endorse. encourage natin ng mga tao magtanom ka duduro nga tanglad, duduro nga uyangya. If we want to develop that, actually may bago ko kadya gani karadlawan ng akin nga gina-promote kadya ang lanahan. Kung mag-profit ka blara awas bro kung may aswang. Kamahan ka mo kariya. Okay? But it's a bottled thing. Kung sa Iloilo mo kariya sa tubungan, may Ay, nabigya okay. to nga bottled nga may sulod yan, mga ugat-ugat, mga seeds, nga may ganyan-ganyan, di ba? But kanamon naman, hindi naman kasi ako naniniwala sa aswang. So butangan namin kang virgin coconut oil, pero may dekorasyon ng bottle nga riya. Daw tanan nga mga nga organic dyan sa sulod, kahoy, yeah, di ba? Pero may design. Creative industry gani kita, di ba? Pero Okay na. aesthetic. May design, the best sa mga kitchen ra nga mga katumbal, di ba? May design man niya. Then ibaligya ra sa Baranyos because nowadays ang saraka pinaka naming nga negosyo is related to health. Di ba? Baranyos ang organic nga mga bulong sa mga ganyan. So ang saraka target namin kadya sa PCCI is to develop those industries and then encourage the local farmers to plant what the industry needs. Yes. Then siguro naman, kamong bataan, help us to be more creative. Ay, this is your time. Di ba? Yes, yes. Kumbaga, yes, ang sir. amon mga ideas, lausir ang akin ideas. Pero ang ideas ng magbataan like you guys, ang mga taga-Antique mismo rin, because we have our own culture. When you say tumandak, kasi tumandak is not just a branding. No? Bakit na branding? But it's a culture. Sakto gid, It's sir. a way of life. Kung mga mga ko tumandak ka, amo kanila, like now, di dya kanakan. Pura lang mo makita karon but katingala sa, sir, ka pa nanom ikaw kasi usiyo. Diba? Manang siyo-siyo, di ba? Ang Yan, lubog-lubog. sir. Ang sa may Kang tramnan. mga bata kami, amurag nakaan namin, but we did not know that the COCO has the highest
vitamin C. Benefits. Yes. So kung yung mga bata ko na healthy, wala nagkamasakit, wala nagaganyan. Di urat may nagatanom rin. Sir, katanom ikaw kalupo-lupo. Oh, bakit ka dura mo lupo-lupo? Karon makaon di maglupo-lupo sa kalugto ko nagalindig ka. Pero kung itanong natin na, kag i-produce natin, and who knows, it has a medicinal value and a nutritional value that kinanglanan kag pwede i-market in the future. Gani sir, grabe ka ng Ah. impact no nga mo mga endeavors ta. Kag Yes. isa ra ko gani sir ka negosyante kag lato taman nga every business starts small. Para ko small and medium enterprises ta dyan no. Pero para kanimo sir, anong bulig nanda sa atin nga ekonomiya? Okay. So manantaman no nga I'm very sad no because Antique 90% of the income of Antique comes from government. Ang mga tao dito, puro lang empleyado gobyerno. Maliban lang sa mga overseas, no? At yung mga overseas natin, mga workers, like ang mga overseas natin sa seamen, di ba? And seawomen, ano sila? They're having their income nga nagatrabaho kitanda. Pero ang kalabanan ka naga-base sa Antique ka dyan, 90% are working in government, no? So ang ginahimo natin ka dyan sa negosyo, we're trying our best, no? Nga ma-encourage ang mga tao magnegosyo because it will boost the economy kung ang mga negosyo sa Antique mabuligan. In fact, this sakto coming yun, sir. April, the PCCI will be having a what we call Antique Business Expo. Ang Business Expo nga dyan, hindi lang dyan pasundayag kang produkto kang Antique. Kundi we will invite Manila people to come para nga ma-identify na rin kung ano ang negosyo nga pwede na i-partner sa Antique. Like let's say, if you plant a lot of singkamas, then somebody in Manila makes singkamas chutney, ikaw mag-supply ka na singkamas. Sige. Or let's say, urati katumbal. So we can plant katumbal because mananta may mabakal rin pagabot dito sa Manila. Gata, all of these things. So, nag-invite kami ito sa Manila, ka mga negosyante, maabot sa Antique, ma-interact sa mga MSMEs, mga small businessmen, nga pwede makasupply sa Manila. On the other way around naman, ambay daw, hindi nyo ko magkontrahan na ito. Siyempre, nag-mentor kami ka mga negosyante daw. Tanan na lang ang negosyo ka dyan, coffee shop. Coffee shop! Diba? Kaya because sa murang uso, coffee shop. But in this Antique Business Expo, we want to introduce some new businesses nga pwede mag-donar sa Antique. Pwede magkumita. Kung mag-variety ang mga businesses sa Antique, kung hindi kita mag-iranaway, kanya-kanya kita suportahan ay, and in fact, at the end of the day, everybody will be happy because may sarili ka nga May negosyo nga kanya-kanya nga natutukan. livelihood May sarili ka opportunities. product na tutukan, kag may sarili ka nga ginahimo nga pwede mo. I'm not really that businessman kay actually kung mangkuton mo ako aking pamilya, aking sawa, we are on the retirement that's why we mentor a lot. Mo ni akong commitment kaya sa DTI, I am one of those mentor sa Mentor Me program ka DTI. Ina-mentor namin ang mga small businessmen in order for them to go up to produce quality products. And of course, kadya may bago man kita nga movement which we are very very active nga kadya daw naga-trending tana sa Bilog Pilipinas na tawag na mga slow food. Nakabati na ka mo ka slow food? Actually, ako personally wala, sir. Can you tell us more about Nakabati that? ka slow food sa UP? Ura. Wala ba? Sorry, sorry. Okay. Ano ang slow food? Opposite ka fast food. Correct! Ay, correct! Okay, correct. Grabe, Oh, kita na very si UP, aram mga taga bati ka na UP. ako UP, But anyway, Dasriana, anyway. Ang slow food is kontra kang fast food. And we're very glad nga can you imagine taga Antique nag-umpisa kariya. Wow. Ang pinindang natin, if you have a picture of pinindang, it's already included in the World Ark of Taste. Ginbasa diya kang ACC, kag kung mag-research ikaw dito rin sa mga foods, mga traditional foods, it will always be pinindang Antique. Okay, napasar naman to ra. Okay, kumbaga na-patent rin. Okay, but anyway, ang slow food kadya, gusto ka slow food, kontrahan ang fast food. Okay, this is very interesting ha, kaninyong kapamati. So paano mo kontrahan ang fast food? Kaya ang fast food na ang hamburger sa may McDonald's sa may Antique, kag ang hamburger ka McDonald's sa Iloilo, hamburger ka McDonald's sa may Aklan, parehas sabor na. Yes. Pero magubrata tayo ka alupidan chicken, adobo sa gata nga may alupidan. Lain ta na sabor ka taga sa Nimiyo, lain ta na sabor sa Ninii, lain ta na sabor sa may Pandan, di ba? Correct. Kaya sa sobra ninyo natin ka creative, nagalain-lain sabor na. Di ang bisita ang magabot, ay namit to sa ano, lapot na dyan na. Di kundi hindi ka kontra sa fast food. Now, ACC is trying to do something. We have these slow food educators. Maybe you guys can join. Nga gina-educate natin ang mga tao, nga gina-revive natin ang mga dating mga cuisines. That includes your puto tapol in Hamtik. Yes. That includes your balisungsong in Aninii. Nga puto dya, prutuba ang ginparais ka na.
That includes ang mga foods nga mga dyan lang makita sa Tibiao, dyan lang makita sa Pandan. Pero gina-standardize natin. And this coming October, we'll be having a book na kung gusto mo magraha ka chicken alupidan sa gata, base mo lang sa book ang procedures, you can copy the taste. exactly. Pero wala nga makopy mo ang taste, but this is regarding sa tumandak issue ha. Yeah. Wala ko makopy because ACC has identified the gatekeeper. Mm-mm. Anong gatekeeper? Tana ang malam nga nagaraha kara. Mm-mm. So kung paano kinaraha kang malam ra, kina-document, kag natuguran natin ka honor, hay tana nag-learn sa ng mga lola man, kag sa we call it the gatekeepers. Mm-mm. So bisan sa libro, you will see the picture of that gatekeeper institution na yan. And I believe these are the real tumanduks. Hay kita, di ba, lain-lain ang atin nga concept kang ano mong, di ba? But this one, these gatekeepers can document, may record, ang kananda naghalin, ang recipe nga riya. Ah. And in tourism in the future, so pwede rin kita mag-serve kang antique food in Boracay. Yes, may mga Pwede- signature dish duro na ta to kang sa antique sa sunod. Palawan. Ah. Pwede rin kita ka-serve kang antique food in El Nido. Mm-mm. Yes. Ay, napaka-unfair, no? Nga ang sa Boracay, rapit lang sa Antique, pero wala sa Boracay, may Thai food, Chinese food, may Japanese food. Korean. Pero ito na to. Pero dyan lang sa Biak Balay Antique, ura, mga linabog nga pagi, wala, mga linabog nga bagis, mamura. So these are the heritage foods that we want to develop for Antique. Yan na, mura ka dyan, may dodo ginatugra naman kang pansin. And of course, lastly, robotics. Mm-mm. Because ura pati naga-robotics Antique gid nga taas because daw gina-reserve na dyan sa mga aram kag mga genius, but we're trying to give the robotics to the ordinary people. Eksakto gid sir no kag namigid nga ginafokusan tang economic empowerment sa ating nga mga advocacy kay syempre ginapamatud-an nga hindi lang mga big businesses makakompete sa industry kundi ang atin mga small and local businesses gid kay syempre mostly sa atin nga mga kasimanwa negosyo gid ang the source of livelihood, di ba JM? Right, and as someone who loves food, and I'm sure a lot of our viewers are also food lovers, we can't wait for the future of food industry diri sa Banwa kang Antique. Sa probinsya kang Antique. Sure. And with innovation sa mga amo dyan nga mga negosyo no para mabuligid sa atin nga mga kasimanwa, di ba ani? Yes. Yes, so duro-duro gid nga salamat sir sa imo nga mga insight. I'm pretty sure nga tanan nga live viewers naton nga mga dreamers, mga small business owners na inspire kag nagapaminsan sanda nga ay wanan ko diyang tanglad man. Itanglad jus sugid man dya. Patas kambal ni sir, di ba la? So we'll never know nga ang dya nga segment is I'm pretty sure maka-inspire gid ka duro-duro nga tao. So I'm really, we're really honored sir and really thankful gid nga gaan mo gid kami ang time. Yes, sakto gid ani no mo gani mga kasimanwa. Padayon lang sa pagtutok redya sa Good Morning Antique. Kay mao gihapon si Sir Ronnie Rodriguez. Stay tuned. Ang Good Morning Antique nagapasalamat gid sa mga masunod. Governor Rodora J. Cajal, Executive Producer, Governor Province of Antique. Segment Producers, Miss Cherilyn Quanico, Mr. John Lee Silo, Mr. Rexon Nodke, Miss Mayet Cabrera, kag kay Mr. Ronnie Rodriguez, the owner, founder of ACC, Maris Cobb Anini Antique, Advanced Central College, the production team headed by Mr. Bricks Ustan Jr. Good morning, Antique. Nagabalik ang Good Morning Antique. Kaina, gina-istoryahan natin kung paano gintukod ni Sir Rani ang ACC, anang mga community engagements, kag ang mga plans for SMEs. Sa atin nga pag-iristorya sir, mapatyagan naman nga tama ka, klase ka sako nga tao. Gani man sir no kag based sa mga stories na kaina, sa mga achievements na, sa mga credentials na actually pwede man ta nakastay sa gwa, di ba? Yes. Pero sir, we would like to ask you, why stay in Antique? Naga mabalik-balik gid dya. Sa una-una, if you're really an Antiqueño, mapinsaran mo kasi nga duro pa ang pwede mo himuon sa Antique mo. Because basically, if you're an Antiqueño, kada pusod, kada tuyong-tuyong kabukid, nakikita mo yan eh. Kasi yan ang gibahulan mo eh. Di ba? So, kada, di ba, kahit bye-bye, ako, if you ask me anything from here to Libertad, manaan ko eh.
Manan ko klase ka mga tao, manan akong ganyan. Bisita ka antiki ako mong. So I see potential on it, no? And the other thing is, why go back to antiki? Kasi if you see that potential, then the biggest question would always be, anong ginahimo mo? Because, I'm sorry to say, no? Maybe some people would talk about politics all the time. Antiki has been too politicized already. We are too divided. Nga, kung din ka, to kaspiak, o di kaspiak. Even kami sa UP, no? Taga UP taman. Taga UA ako. Taga ganyan ako. If you see the potential, dapat hindi ganon. Kasi yung mga taga UP na yan, potential yan sa Antiki. Yung mga taga UA na yan, potential yan sa Antiki. Yung mga taga ECC nga skillfuls na yan, potential yan sa Antiki. Lain-lain ra. Kaya kung itingab natin tanan diya, kag hindi kita mag-take sides. Sa piyak ikaw bla, kung sa piyak ikaw bla. Tanan tamang diya, aran, mangu, tanas na tanan. Di mo nagaguba ka society natin because we take sides. But the point is, if you are an Antiqueño, pag uli mo, kita mo, katulad ako, I see potential sa Talisay. Dudurog li Talisay. Tiurak na kubra ka Talisay, bandi. Diba? Instead of bandi nga mani. Ay sa San Joaquin na ng bandi nga mani mong. But did you know what is the Talisay? Talisay is the native almond. Oh, di ba? Bakit hindi kita mag-take opportunity kang, anong nitawag ka dyan? May bago nga kape ka dyan. Kape, halin sa tisa, ang liso ka tisa. Ay. Diba, hindi ka mo makraan ka tisa, mga millennials? Pero ang tisa nga seeds, pwede mo nga kape. Kaya mura ginakape ka mamalamta during the Japanese time. Pero at baklan ka nis kape ka to, mong iti ka nago, sa mga bukid. Or, pwede man kita mag-engage sa peskra. Tama ka, duro ang durado sa dagat, di ba? Bakit hindi natin i-convert yan to fish fillets? Yes. Bago ibigay sa sakwa. Kaysa sa dorado, lasahing isda ng dorado. Ang fish fillet, lasahing kitman, di ba? Di ba? Pero karinghay, kung nakita mo riya, Antiki is very rich in that. Then what are we doing? Hambalan mo hindi taken, hay anarya niya, no? Hambalan mo hindi taken, hay... No? Pero kung nakita nyo riya, like, amura ginahimo namin ka adlaw-adlaw, pirmi lang ginagtasan ko nga akin mga estudyante, stop dividing yourselves into groups. Because we are together. Because we came from one, hambal nga word nga tumandok, I'm willing to be here, not to separate Antiki, but to let you understand that tumandok is a lifestyle. Nobody understands us. It's only us who understands us. Because Antiqueño kita. Sakto, good sir. Yes, sir. Antiqueño kita. There And that really- is the reason why I'm here. There really is a lot of reasons to always go back to Antique, sir, no? But we'd like to know ano ang imo mga handom para sa Antique kag sa mga Antiqueño. Okay, ang term na nakakaina ni Direk Cry is battle cry daw nagado ko. Battle cry, laban! Ang pinaglalaban ko kinabi ninyo, mga kabataan, no? Self-confidence. Yes. When I started the school, my real purpose was to develop the self-confidence of the kabataan. Ang mga tayo, pit na self-confident na rin mga aram. Ang eskwela's ni Ilora, self-confident na, nami eskwelahan da. Agoy, yung nabilin ta na ijabay. Sige lang, may Diba? confidence So, man ako. Hindi Anto kayo, may self-confidence mo na, university, marang Antiki, pero I'm talking of the ordinary people, yung nga wura kay eskwela. I'm talking to ordinary mga taga-Antiki nga, bataon pa lang may bata rin. I'm talking of who's going to, sino masalo kananda, kag mag-insindi kananda. Ang simple nga skills na naman anda, will give them self-confidence. Yes, good Amo sir. gina na akan battle cry ka dyan, no, nga. Giving them the self-confidence, no? And then at the same time, reskilling. Then ang importante kinatambal kani nga identify natin ang mga nagatarabo diya sa may probinsya natin and let them participate to develop what is really ours. Sakto gid sir no. Kag biskan diin kita, biskan ridya lang kita sa ating nga probinsya, may dyan gid ang isara kang tagsa ka natin ka potential. Mag-contribute sa atin. Basta hindi kita magirinaway. Okay. So, 'di ba nabatian man natin kung nga kinahanglan natin magka self-confidence. Bisan ikaw ka dya nga nagalantaw ka dya, bisan grabe rin gid ang ano mo sa life mo, you'll always have a chance to start. And duro ko gid pa nga para abuton sa sunod. Okay? So, Yes. comment. By the way, singit ako kamo nga millennials, hindi nyo kami pakontrahan nga mamalama. No, why? Sino Amo lang kita sa ano? kontra, di Ang ba? mga malam, wala nagka-connect sa mga kabataan. And that is the beauty of our school. Kasi ako, bisan amur ko dyan ka malam,
I always connect to the young people kasi nakikita Yes. ko there are hindi na pala uso sa panahon namin kasi lain galit na naman kaglain ang panahon ninyo, but we have to be at par, or sa silak we always say it, dynamic to the challenges of times. Yes. Di ba, di ba? Sakto gid, sir. Bataan nyo to? Kag Dynamic to the challenges of with times. this no ma-realize tagid nga ikaw sara ka tumandok nga antikanyo kung ipakita mo gid imong abilidad bilang sangka antikanyo kag syempre self-confidence at all times. Ikaw Sir Rani pamatuod gid nga tumandok nga antikanyo bangod sa imo mga kontribusyon sa imo isig ka tawo. Duro-duro gid nga salamat Sir Rani sa imo oras kag sa pag-imbitar ka naman sa inyo nga manami nga place Ridja. Thank you man kaninyo, and I Thank hope you, sir. this video will give ideas to others to come back to Antique. Will give ideas to others to serve back our province. Kag pinaka-importante gid, will focus on the unity kang mga tunay nga mga Antiqueño so that we can do something for our province. Right, mga kasimanwa, kabay pa sa ating programa nga Good Morning Antique. Mas nakilala nyo pagid si Sir Rani, ang Antiqueño sa likod kang Advanced Central College, sang ka-supporter kang Technical Vocational Education, sang ka-businessman, kag sang ka-tumandok kang aton nga probinsya. Ang Good Morning Antique, makapadayon pagid sa paglantad ka mga storya na hanungod sa kultura, kinaadman, kinaiya, kag parangabuyan. Storya kang tumandok nga Antiqueño. Duro-duro gid nga salamat kasi manwa kag magkirita ay liwat kita sa masunod nga episode kang Good Morning Antique! Good morning, Antique.